Hello, Ilocanja! Isang masaya, makulay at exciting episode ang matutunghayan nyo ngayon sa nag-iisang infotainment show sa buong Ilocanja. Ito ang Wake Up Ilocos! Kumusta ka naman, Kenneth? It's your comeback episode. Yes, it's my comeback episodes. Matagal akong nawala dito dahil sa mga pinagkaabalan. Ano yun? Gusto ko yan marinig. Siyempre, yung after graduation, hindi ko talaga alam yung mga gagawin ko pa. Magte-take sana ako ng board, pero may sumingit bigla. Like yung, hindi ko naman talaga wain yung pag-acting sa stage. Yun nga, yung babae sa digmaan. Nabuo yung babae sa digmaan. Yung babae sa digmaan pala ay nabuo ng siguro mga 1 year na sinaliksik talaga yun. About sa ating vegan, pinakamamahal na vegan. And balita ko napaka-successful daw. Oo nga. May show pala kami sa Manila. Ay, sa Meralco Theater. Yan, mga natin. Kamusta ka naman? Ay, ito okay naman. Maraming pagbabago sa buhay. Wow. Yes. Like what? Secret! Secret talaga. Pero mabuti naman ako. Thank you. Kamusta naman ang summer? Siyempre. Ayun, ganun pa rin. Challenging ang summer ko kasi madami ko. Sobrang busy ako ng buong summer. Ako din. Catch to what? Hindi ako nakanood ng... Oo nga, sayang. Nung January. Pero meron kami... Meralco Theater. Oo, may show pa kami this June. Kaya mo yan. Siyempre naman. Ito naman. Ako naman yung summer ko naman is sobrang talagang exciting dahil napunta kami sa Palawan, doon sa El Nido. Ayun nun. Sobrang na-excite ako doon kasi... Tawag. Oo nga. Sobrang heaven Next ang time tawag tayo doon. pupunta tayong lahat sa core. Okay. Okay, at kasabay ng pagpasok ng tag-ulan, ay bubuhos rin sa inyong mga TV screens ang inyong mga paboritong segments, gaya na lamang sa ating... At sa ating Celebrity Corner, makijamay at makitambay kasamang pinakasikat na banda sa henerasyong ito. Yan ang Sponge Cola. Alamin ang latest updates tungkol sa kanilang banda. Mamaya yan. At sa ating What's Cooking segment naman, ipapatikim sa atin ng Overmar Resort Hotel ang kanilang espesyal na recipe. Kung ano ito, tunghayan yan later on. Listen up, Kikays! Nagbabalik rin ang aming Make Me Over segment kung saan ituturo sa inyo ni Jana kung paano ma-achieve ang isang simpleng Make Me Over na pwedeng gawin ng lahat ng mga estudyante, kaya tunghayan yan. At sa ating Petster segment naman, ating i-feature ang isang pet owner at ang kanyang alagang poodle. Alamin ang kanilang sweet na kwento mamaya. At mamaya handugan rin tayo ng aking partner na si Kenneth ng isang kantang bagay na bagay para sa mga ikakasal, syempre ngayong buwan ng Hunyo. Abangan yan. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng inyong paboritong infotainment show sa buong Ilocanja. Ito ang Wake Up Ilocos! With us! Real street niggas ain't no clowns. We at the top where we belong. Bradley Rose, they for song. Throwing up dollar, I'm strong. When the club out of here, this